maybe I can change the Philippines, like run for politics. Advance ako mag-isip. Wala ka na ba ibang argumentong maisip sa utak mo? Welcome sa best news channel sa Pilipinas kung saan lahat tayo ay may confirmation bias. Kung ano man ang gusto nyo marinig, sasabihin ko sa'yo. Kung ayaw nyo marinig, di ko sasabihin. Dito lahat kinikilingan at sinusuportahan namin. Wala kaming pake kahit magkano man ang ibayad nyo. Basta bigyan nyo ng pera yung channel. Nasa Streamlabs. Ini-news namin to para sa'yo. Kung kailangan mo na maging kandidato, bayaran nyo lang kami ng minimal amount. Bigyan namin kayo ng libreng pampabango. Pero kayong ginawang kasalanan, nagnakaw kayo sa bayan, bayaran nyo lang kami. Kami bahala tumipensa sa mga kritiko nyo. So, balitang ina! Ako nga pala, ang inyong broadcaster. Ako si Mocha Frappuccino. So, lumabas na ang trailer para sa Pokemon. Hindi ko to sinubukan ni isang beses kasi lumaki ako nung talagang masaya palaruin ng Pokemon. Ngayon, hindi mo kailangan ng kahit anong skill or ng kahit anong kaalaman sa weaknesses and strengths sa isang Pokemon sa Pokemon Go. Ang kailangan mo lang ay marami kang perang pang-commute. Panoorin natin. Wow! Maalis na ako, ma. Wow. Go, Pikachu, yes. Oh, Eevee. Pagbabae, Eevee. What? Wow. So much skill. Hindi na kailangan i-damage. Hindi na kailangan i-sleep. Hindi na kailangan i-poison. Hindi na kailangan i-paralyze. Wow. Ibato ko lang. Wow. Kahit sinong tanga pala to. Oh my God! Ma, sama ko lang dito yung yung friend kong babae, lalaro lang kami. Ibang Pokeball sa hawakan niya. Ay, hindi na Netflix and chill. Pokemon and chill na. No! Tataas na naman ang pregnancy rate natin dito. Dito maaari. Wow! Galing natin! We are gamer! Well, at least maganda yung animation. Okay, dagdag na pera. Bumili pa kayo ng Pokeball para mukha siyang bola. Wow! Nakikita ko na lahat ng bababasag dito na TV. Eh, syempre, pag pila-pila ng bata, ibabato lang dyan gano'n. Marami mga magulang dito may inis sa mga anak nila. Oh, so pwede mo siya dalhin. Ang laki ng puwet niya, what the? Ano to naging bata? Halatang model to, masyado siyang sexy para sa isang bata. Hello? Pokemon and chill, confirmed again. No! Oh my God! Oh my God, pwede na nating damitan ng mga Pokemon natin. Wow! Para saan ang damit? Sige, fine. Okay, dagdag gameplay. Sige, fine. Pikachu! Ay, bye! Bakit kailangan nila lagyan ng Eevee? Unisex na nga si Pikachu eh. Ba't kailangan nila i-divide ang gender roles? Pag lalaki ka, Pikachu ka. Pag babae ka, Eevee ka. So, sorry kung sobrang elitist ako dito kasi lumaki ako sa Pokemon. So, medyo mataas ang aking standard sa Pokemon. Parang ang hirap aralin mga weaknesses, yung mga combo, mga strategies para manalo ka. Pero madali na ang Pokemon as it is eh. Maybe dahil masyado ako attached sa Pokemon, so kailangan ko ipaalala sa sarili ko na Pokemon Go to. Hindi ka gamer porque dahil nagpo-Pokemon Go ka. Marami ka lang oras sa sarili mo, pili kang maglakwatsa, or mayaman yung magulang mo. Or inggit lang ako na hindi ako makakalaro nito. Next, balitangin na. Mukhang exclusive screen lang to. Balitangin na, meron tayo nakapanayam na nakitang krimen sa loob ng jeep. Panoorin natin. Oh! Oh! Sabo halata si Kuya. Next balita, ang ina. Ano na naman to? Ako na mismo ang sumubok sa kapangyarihang taglay ni Hilario na magbigay proteksyon sa kanyang binabasbasan matapos ako Yung mukha niya. tubig at mabasbasan ni Hilario. Oh, Rasenga! May ninja pala tayo dito. Ano yan? At M16 Armalite to. Marili po itong nagamit sa meron ng Tres Mundo. Ano yung Tres Mundo? Ikaw na ang dahalan at
Sarili ng mga kuwawa ka na. leader Nanginginig. Sobra sa chakra. Bakit sa ganito gumagana pero pag may mga addict, napapatay nila. Ang Tres Mundo ay isang non-religious, non-sectoral, SEC registered non-government organization. Oh my God, kailangan ka mag-apply. Oh, gusto ko na dyan, yung hindi ako mababaril ever. Very good, Tres Mundo, pa-apply ka dyan. Welcome sa Tres Mundo channel. Hindi na ako masasaktan ng mga haters dahil ako ay nag-apply na. Binigyan na nila ako ng chakra. Maraming salamat. Next, balita na. Bago nag-open na shop. Oh, no. Yan ang nag-iisang oobosin ko. Duterte jokes! Next, balita na. Bago ako magtapos, gusto ko lang i-announce na napagkasunduan na namin ng pamunuan ng Quezon City Polytechnic University. Next year, wala na kayong babayarang tuition fee. Wow! Very good. Kasi graduate na kayo. Very tasteful jokes kasi maraming mga estudyante ang hindi nakakapag-aral. Sana na lang may context ako dito na hindi nakikita kasi sobrang off sa akin yun. Parang inaasar yung kaya may mga nagugutom dyan. Bukas sa bukas hindi na kayo magugutom. Joke lang kasi patay na kayo. Parang ganun yung dating sa akin. Anyway, baka nag-overthink lang ako. Alam mo naman akong si Mocha Frappuccino mahilig akong mauto ng tao, so pasensya na, depende kasi sa bayad sa akin yun, okay? Lahat to simbolismo lang. Next balita ha. Bago ako ngayon pumasok sa bahay na yun, nakadroga na ako, nakainom na ako. Ngayon, pinasok ko yung bahay. Super proud pa siya. Kumuha ako ng kutsilyo sa kusina. wala ako. Naganap ako ng kutsilyo. Paglasing ako, talagang tamang manya ako eh. Talagang habit. Swerte pa ako. Kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na. Finish Wala. na. Finish na. Snoop Dogg! Snoop Duterte! Parang alam mo, barkada lang yung kinukwento kayo. Uy, alam mo mga pre, matigang ko na mamadyak itong babae to. Taka! Next! Balita na. Sa kulungan nagdiwang ng Araw ng Kalayaan ang magkasintahang ito matapos mahuling naninirador sa Mandaluyong City Naninirador? kaninang hapon. As in yung ganun? Mismong mga pulis ang nakakita sa dalawa habang sakay ng kanilang puting kotse sa kahabaan ng EDSA. Si Andrea Marie de Guzman na isa sa nakumpiska sa kanila ang isang improvised na slingshot na gawa sa sanga at nasa mahigit 50 tinuping papel na Sobrang bored ka na ba? Ubusin nga daw nila. Kung marami pang tao na Nakagiti pa siya. Kahit siya natatawa. sabi nung dalawa, trip lang daw habang traffic. Maharap ngayon ang dalawa sa kasong slight physical injuries at unjust vexation. Gusto ko yung pagkakahawak ni ate ayan, no? Isa sa Gusto ko yung pagkakahawak ni ate dun sa para pwede niya gamitin yung bullet chain, yung pag nilalagay mo dun sa necklace mo na silver. Tamo, ganyan na kalala ang traffic sa Pilipinas. Sobrang tagal na bobobo na tayo. Kanya-kanyang pili ng bahay ang mga miyembro ng grupong Kadamay at Montalban Homeless Alliance na sumugod sa AFP at PNP housing project sa Rodriguez Rizal. Parang palengke lang parang ito gusto ko. Target ng grupong Dali lang okupahin pala, no? ang mga bahay na walang nakatira. Kaya kanya-kanya silang pasok sa mga bakanting bahay. Kinukuha, nyo? I-occupy nyo na to. Oh no. I-occupy nyo na. Taga-GMA ho ako. Bakit? Baka may may-ari nito. Ayan te, kukunin mo yan. Wala ka naman nakikita. Pero ba tao? May furniture pa? Wala na ba? Wala agad TV. Pwede na to. Ha? Natawa na lang siya. Pero bago pa makapasok ang iba, Narinig mo yung tawa niya. Pagkatapos nung, ha? Ha? ang residenteng ito hinarang ang sarili sa kalsada habang may hawak na kawayan. Te, ba't mo hinaharang yan? Anong... Papasukin nila yung mga bahay namin. Up. Mga haters, hanggang dito lang kayo. Tama na, hindi na kayo pwede lumagpas. Ito, ang mahiwaga kong stick. Sabihin sa kayo, sino ang dapat mag-isip ha? Hindi ko to tatanggalin dito para may panlaban ako sa katangahan. Wala pa rin, hindi pa rin nabigyan ng biging biyaya. Bigurin si Wow. Gano'n na pala kadali yun. Sorry na libreng biyaya, please. Rin po yung nino ko kay Lord na mabigyan po kami. Hindi. Masyado nilang hinaharangan lahat eh. Gusto nila sa kanila lahat. Mga selfish sila. katwiran ng grupo. Yung mukha niya, ayoko. Kung lingid sa kaalaman nyo,
Kaya may sinusunod tayo dito mga law. Hindi, ano to, kung saan bumagsak yung puwet mo, yun na yung bahay mo. Meron tayong sinusunod dito. Mike, dakong 2:30 ng hapon. Mike, ayaw ka na Mike. Next balita na from Jules Solo. There's a lot of things you can do about money earned from that. Kush, 1.5 M per kilo. Maybe I can change the Philippines, like run for politics. Oh my God. Wag niyong hihititin ang sarili niyong produkto. Advance ako mag-isip. Look at Antipolo. Advance! How is the land area of Yes! Antipolo unused Takbo ka bilang mayor. for farming of marijuana. Marijuana can cure cancer. Very sorry for what I've done. Mariwala ka yun kasi. Uwi na yung mga doktor dyan, yung mga gusto umuwi na kayo, hindi na kayo kailangan, huwag na kayo mag-aral ng 8 taon. Pero nasagot ng cancer, marijuana. Balita, gumagawa ang Japan ng isang Japanizing beam papunta kay Jose Rizal. Magkakaroon na siya ng literal na harem, yes! Rizal ko no! El filibusteris moto kun. Alam naman natin na si Rizal ang pinakaunang bayani sa Asia. So, di na ako nagulat na ang isang country tulad ng Japan na very advanced na mag-isip ay gagawa nito. Buti naman, nabigyan ng manga to. Abangan natin yan, nagawa ni Ryoko no and Takahiro Matsui. Who's in my house? Partida, sabog pa ako yan. Pero ang dami na dito. Kaya mga tarak. Beres, pero bobo. Iniisip na isang polis. Who's in my house? Oh my God. Sex, 节目记者，下面。 Sabog na yun. Hello. Hi. Ano ginagawa mo? Gusto mo masaktan? Pati nga sa Japan siya nahuli. Kung dito siya sa Pilipinas, baka nabaril na agad yan eh. And hindi ako proud na gano'n yung sistema natin. Pero alam mo yun, swerte na siya doon. Next, balik na. Lasing na lasing ang mga estudyanteng ito at nakatulog na sa tabi ng kalsada. The good old days. Nung madaling araw, makikita sa CCTV ng barangay ang dalawang sospek sakay ng motorsiklo. Binabagtas ang Espanya Boulevard. Bumaba sa kanto ang angkas. Sa isa pang kuha ng CCTV, naglalakad na sa eskinita ang sospek. Kwentuhan pa ang sospek sa kanila. Matapos ang ilang sandali, tumayo ang sospek sa likod nila. Lumapit siya sa isang estudyanteng natutulog at mabilis sinablot ang cellphone na nasa bulsa nito. Saktong parating ang ilan pa nilang kasamang estudyante at nakita ang pagnanakaw, kaya tumakbo na ang sospek. Yung mga lasing din yung tatlong yun eh. Hindi niya mahabol yan. Whoop. Hirap na hirap pa tumakbo. Lalo na sa mga kabataan, huwag magpakalasing at Lasing kayo? Huwag kasi kayo magpakalasing. So, tandaan nyo kung ayaw nyo na naman narinig nyo sa TV, radyo, sa internet, ayaw nyo na nakikita nyo, kung kailangan nyo na onting confirmation bias, dito lang kayo sa Balitang Ina. Lahat kinikilingan, lahat sinusuportahan namin dito. Tandaan nyo, pera lang ang nagpapagawa sa channel na to, wala nang iba. Kung saan lahat ng news ay naangkop sa mga kagustuhan nyo lang. At sa kagustuhan ng mga wallet na kaya ibayad nyo sa amin. Susunod ulit mga cancer, Mocha Frappuccino, out!